Eh, nagpapaganda kasi may naiilan sa kanya.
Mega love shout out, Jillian. Thank you so much sa pagtamsak dyan, kapatid. Ayan, may jacket ka na, kapatid Jillian. Kumusta, kapatid Jillian? Shout out, host. Ayan, thank you so much sa pag-ano mo dyan. Pag whitey-whitey, kapatid. Walang anuman, host. Salamat, kapatid. Ayan, thank you so much, Jillian, sa pa-whitey-whitey mo dyan, kapatid. Nag-love shout out sa 2 million in the house. Sino ba? Okay na. Napakatulong sa loob.